Nasa Bestral Hamnan po kami guys. Sobrang lawak po nito. Maganda yung araw ngayon, mainit at mahangin. Ito sobrang ganda rito. Ayun yung tulay papunta sa Denmark. Kahapon nandun kami dun sa may ano na yan, parang restaurant siya na sa likuran niya pwedeng mag-sauna o mag-swimming. May bayad dyan. Yun naman yung Reverse Boy. Dito yung Bestra Hamnen. Sobrang ganda. Ito yung mga CR nila dito. Magaganda. Maganda, no? Ayan. Ito yung mga bahay na naka-float. Ayan sila, oh. Apartment yata to. Kaso dyan lang sila. Hi guys, dadaan kami ngayon parang iskinita siya ng ano na to, building, oh, cute ng linis-linis. Napakaganda ng mga pagkakagawa ng mga bahay nila dito. Maliit lang yung mga ano nila, oh. Malinis yung mga iskinita nila. Ayan, oh. Tapos, bawat meron silang ganyan sa gitna. Yung parang mini garden. Ito, meron silang dito, oh. Walang isda. Ano lang yan?
sign. May mga bahay dito sa loob. Maganda oh. Ang kikit nila. Yan lang. Sa Pakneman kahit. Kakit na rin ba lang eh. Kaso mas kupla. Ito. Ayan. Ang ganda. Ito tayo yan. Diretso. Yan, paglabas mo, ganito na yung kalalabasan nun. Mga eskinita. Nasa, ano ka na. Ganito yung dito niya. Sa loob niya. Balik tayo sa agdan. Ayan, panik. Ayan. Ganyan siya. Hi, Ragnar. Psst. Cute na mga bahay dito, oh. You know, kahit maliit na windows la. Kaging na vibe. Ano, marabon niyang kain, sigurado. Sa linya, siguro yung gabon kain. Na. Ayan po yung turning torso. Wow. Super nice. Kaya kayo ba picture na kayo? Bakit?
Ganda dito, oh. Makakuha ka ng isang bahay dito, oh. Kaso mahal kainin, eh. Sigurado mo. Ano? Ano? Tapos may mga upuan pa, oh. Gusto mong magano. Oh, ikaya pa itabi, bo. Ano yan, malapit ka, ika, popang Lidl. Tahimik si Ragnar, ah. Uy, ang ganda, oh. Yung pine tree, nasa Baguio po tayo. Ayun yung park-in, oh. Doon ako nag-work dati. Nung bago ako dito. May mga Pilipina kasi doon nagtatrabaho. Tapos yun, kakilala ni Wilson. Ayan, nangailangan sila.